Hi guys! New day! New vlog. Wala tayo challenge karon. Yes guys, wala tayo challenge karon kay mag video reaction na ta sa Law of Classroom ni Kimchu 2020. Dapat mauman ta magbasa tag mga comment nga mga katawanan para mga tawat ang tanan. So guys, mag-start na ta og lantaw og mag-start na ta og react. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Yes, Pero bawal. pag sinabi pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Pwede na So, pala wala ka ikaw namang ang nilabag lumabas. na batas. Bakit ka ipapasara ng isang NTC na pag-aari ng gobyerno? Hindi ay. Sa classroom may batas. Bawal May batas. lumabas o bawal lumabas. Yes. Pero pag sinabi pag Ato na siyang sabton nag-comply sa ka makasabot na pa bawal din dani. lumabas, pero sinabi ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo Sabot at ka. sinabit mo ulit, Sabot ka. ay pwede na pala ikaw lumabas. Ikaw So lumabas. kung wala ka namang nilabag na batas, bakit ka pasara ng isang NTC na pag-aari ng gobyerno? May pag nagbinisaya ni Sa Kim Chu. classroom may batas. Bisaya, Bawal taka, Kim. lumabas, Sabot bawal na lumabas. Pero pag sinabi Oh. pag Ma-speech ba dani mong taro? bawal lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit, Inayos. ay pwede na pala ikaw lumabas. So kung wala ka namang nilabag na batas, bakit ka ipapasara ng isang NTC na pag-aari ng gobyerno? Ako, sa classroom may Balik-balik na batas. siya, guys. Bawal lumabas o bawal Para- lumabas. Pero pag Gibalik-balik sinabi ni siya para makasabot siguro ta. Pero saan pagsabot, ano, no? Ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Ginagawa Wala ka namang nilabag na batas. Bakit ka ipapasara ng isang NTC na pag Naman to guys. So, karon mangbasa na tag mga comments, di ba? Karon Diba? di ba? So, mangbasa na tag comments abot ug nakasabot ba mo? Okay guys, mangbasa na tag mga comment. So, mo siya comment ni KK. Professor Kim Chu, summa cum laude, PBB graduate with highest honor. Yay! Kano po? Ikaw lang. Kang Troy Barangan. Hindi ko basa. Ano lang basa? Bagong course, Bachelor of Science in Vulcanizing, major in School Law sa University of PBB. Makuha pa mo ng kurso guys? Kay John Gabel, Newton's third law of motion. Every action has an equal opposite reaction. Kim Chu law of classroom. Truly, you are a genius, Kim. University of Pinoy Big Brother. Next. Enzo Ponon. Yung di ka nag-aral tapos na on the spot recitation ka sa biochem class nyo. So, ano pa may biochem? Pero na encounter na nina mo, ako naka-encounter na ko ane. Ikaw, manchod ka lang mag on the spot. Ay, UI. Di ba? UI. Yo. Kay Mario Silao, inuulit-ulit ko at inuulit-ulit ko uli, wala akong naintindihan. Yes guys, kami. Pero siguro naman dito siguro yung padulungan ng gitarong. Adrian Lads, ano daw? Ha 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 ha. John Conrad del Mundo, she is Lenny's daughter. Jojo Cruz, Kim, help mo ako. Gusto ko mag-aral sa law of classroom. Saan po yan? Saan po ba yan lugar? Kano, Lady Eve, paghilom Kim, imo ra jud gipakaulawan nimo self. Kani kay Jomel Samis. Sus,
pinasakit mo lang ulo ko sa pinagsasabi mo. Advice ko sa'yo, mag-aral kang mabuti para di ka nakakahiya. Alam namin ko. So, mga to guys, last month to siya pinakalas. Thank you sa paglantaw. So, okay guys, kay nag 100 subs naman ta. Naghimo mi og promo ni Teltel in sa Monthly promo. okay guys, monthly promo. Ang promo na mo kay 50 pesos load, 30 pesos load, and to 15 pesos load. Ang first kay 50, second kay 30, ang third price kay 15. 15. So, ang mechanic sa mo ang promo kay first, mag-subscribe ka sa among channel, then second, maglantaw ka 3 to 4 videos sa mo ang channel Japon, then Screenshot. screenshot lang ninyo, then i-send sa among Facebook, ibutang na mo sa description ng among Facebook, then mo to siya, ingat to lang kadali. Ay tapos ang iatag na mo ang promo or kung kinsa makadaog sa last day of the month, May karon, so sila 30 or 31, basta ka na sa kalendaryo 30 or 31 sa May pili mo kung kinsa madaog. So halimbawa kung isa lang katao ang mag-avail sa promo kay siya ang first 50, siya ang second 30, siya ang third 15. So total of 95 pesos load. So asa mo mangita anak sa kabulan 5 pesos, di ba? So guys, sa inyong giulat, avail the promo. So again and again nga mo ang ginapainom dong permi sa amo ang before mi mahuman og vlog. Bahalag dili mi ninyo i-subscribe basta. Safety ra mo sa inyong balay. So you must stay home. Stay safe. God bless. Then peace.